against hair strands. Reverses the signs of damage for up to 10 times stronger and smooth hair. Just pause, reverse, and hit play. New Dove Ceramide Intense Repair. I am protein with Centrifugal. Packed with 22 grams of protein. It never tasted this good. Fit never looked this hard. Centrifugal. Lakas mo ka superbiotic. Pag umiinom ng maintenance para sa diabetes, nagkukulang ang vitamin B sa katawan. Payo ni Doc, ang gamot sa diabetes, sabayan ng Valular. Not just sleep, but fighting vitamins. Valular. Ang nangabuso, walang pinipiling biktima. Ako, walang pinipiling ipagtanggol. Saan man, kailanman, kampi tayo. Pero itulpo, kakampi nyo sa Senado. Sakay na! Kasya ba buong pamilya dyan? Bigat ito, Ita! Parang surf factor, mas bigat isa. Mas bigat pero mas mo. Surf factor. Pinakamasarap na joy ng pamilya. Ang aming biggest, crispiest, juiciest, Philippines best tasting chicken joy. Bright lang? Dapat bright and fresh as I move. So I use Rexona, now combining Luna Plus Shield. Helps with 5 brightening benefits and 5 protection benefits. For brighter of your arms, but stay fresh as you move. Rexona. Para sa pag-uswag ka ng mga Bicolano, kaipuhan ibalik ang Bicol Express. Kaipuhan, kasing tibay, singrikas ng bullet train, gikat sa Japan. Bullet train para sa Bicol. Ang programa kan Bicol Saro, na mataong kagmaan sa pamilyang Bicolano. Kapwedeng proyekto kan Bicol Saro para sa pinakamarikas na Bicol Express. Bicol to Quezon in just 1 hour. Bicol to Manila in just 3 hours. Bicol Saro, ang party list na magtataon ng progreso para sa mga Bicolano. Downy Perfume. Kahit gaano kapawis, I am always confident. New best ever Mystique. All day fresh with 24-hour perfume. Gaano ka man ka-close, fresh from day to night. Downy Perfume. Let's play. Sino ba ang totoo sa serbisyo at may dedikasyong magserbi? Ikaw, Senator Bato de la Rosa, ang patuloy na sumusugpo sa illegal na droga. Ikaw, Senator Bato, ang kalaban ng kriminalidad at korupsyon. Ikaw, Senator Bato, ang kailangan ng Pilipino. Misyon kong pangalagaan ang buhay mo. Gusto ko, ligtas ka ikagalo sa bato. Yes, sir, sa Senado. Tuwing summer, ang kids mas hyper. Kaya ang favorite nilang fruit juice, lemon juice. Tuwing homemade meron sa malamig at Alaska, wala nang iba. Ibuhos ang sustansya. Ibuhos ang sustansya. Sa may sustansya yung angat sa sarap at sa sustansya. Sa homemade meron sa malamig at Alaska, angat ang sayo ng summer. Nasa Bingo Plus na ang bagong Pinoy Crop Mo. Naka-livestream anytime, anywhere. Pwede ka manalo ng litak-litak na premyo. Kaya download na All about food. Lisanson TV, good evening. Polusyon, allergens, virus, nakakaubo, nakakainala. Martina, good evening, ma'am. Problemang nakabara. Thank you so much. May Plemex Forte para dyan. Gawa sa natural na lagundi. Plemex Forte Zero at Plemex Forte Capsule. Para sa ginhawang ramdam, Plemex Forte. Tigil ang upod hika. Tigil ang hinala. Sa lagundi, alam na, Plemex. Discover beautiful hair like never before. Introducing all new Creazel Triple Keratin Serum Conditioner with Birdie X Keratin Serum for ultimately perfect straight hair. Try all new Creazel.
Secure Playground, now online. Bet8 has over 1,500 games with a secure and fast gameplays. Meron pang play for fun option to try all the games. Ibang swerte to. Bet8.ph. May lagnat si baby. Sakto na ba ito? Mommy, mag-Tempra No Shake formula ka. Lagi consistent ang dose, kaya no worries. Fast take, no shake, ang galing ng Tempra. Sometimes Pagdating sa lagnat, mag no shake formula, Tempra. Laging consistent ang dose, kaya no worries. Dahil 100% dissolved paracetamol. No shake formula, Tempra. Fast take, no shake, ang galing ng Tempra. Ang programang ito ay rated SPG, striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kulit niyo! Ano ba nangyari dito? Yung walang hiyang Gregor na yan! Nagkakit na naman ang amoy dito! Kaya pag ginawa nagwawala si Rigo, ito pag nagkaapas ang dos por dos, tapos yung Good evening, Mary Jane Escamilla. All about food. Thank you so much. Mag-play ako ngayon sa inyo, ha. Richardman, makipag-away ka daw sa kapitbahay mo dito sa San Dimas? Chairman, sila ang nang-away sa amin. Nilutungan nila ako. Ang hindi naman tama na ginaganito kami ng mga tao yan. Eh bakit, ha? Bakit ba sila ikato? Masakit ng ulo at permission dala nyo dito? Chairman, huwag ka lang mamatwigan na rito! Sawang-sawa na ako nakakaayos sa pamilya mo. Chairman, si Tanggol at ama niya ang nagdadala ng gulo dito. Ang masakit pa niyan, wala akong makuhang tulong sa Enlea. Nagpinapalabas sa mga yun, matagal ang patay ang demonyong Ramon na yan. Kung ganyan, kung hindi ka nagawin ng pulis yung trabaho nila, ako ang pupunta kay Mayor. Doon ako hihingi ng tulong. Pero Rigor, kung ayaw mong pahawak at gusto mo talaga magpatayan kayo ni Ramon, pwede ba? Usog-usog ng kuwante eh. Sa kabilang barangay, oh, yung kapitan doon, walang ginagawa. Kain, tulog, lasing. Bigyan niyo naman siya ng sakit ng ulo kasi nakakaya naman sa akin, di ba? Kung sawa na ako sa pag-aayos ng pamilya ninyo, lintinik! Gulo-gulo na din sa San Dimas. Kung yung mga pulis niya hindi tutulong, baka sakali si Mayor tumulong sa akin. Kaya na lang ako dyan. Yan na lang kayo. Okay, thank you. Magandang araw po. Magandang hapon po. Ako po si Chairman Monica. Chairman Monica, opo. May appointed po kay Mayor. Tara na po kami, Mayor. Salamat po. Kasi, Chairman Monica. Magandang araw po, Mayor. Piso daw. Salamat po. Ikaw yung kita ng San Dimas. Ako, Mayor. Chairman Leo Monica po. All about food. Nandito ako sa bahay mo. Barirang, maaway. Ako, Mayor eh. Totoo po yan. Pero Mayor, isang pamilya na lang po. Ay, Ang pamilya di Magiba. anong Yung magiwa. Isang pamilya lang. anong pero- nationality si All About Food? Pero laging maingay dito sa akin. Yung barangay mo. I'm here in your video. It's butter chicken Punta ako dito. in the kitchen. Makakamahinga ako ng tulong sa inyo. Hello, are you there? All About Food. Here's your channel. Oh,
there's a harang. Dapat siya nang gawin mo, Chairman. Patinuin mo yung lugar mo. Ano kasi leader ka naman? Alibaba. Mayor, Sponsored by Alibaba and thetrip.com. hindi armas ang problema mo. Alam mo kung ang problema mo? Yan ang skill issue. Kung hindi mo kayang kontrolin yung pinangahawakan mo. Lalalayo yun. Kumakanta yata si Ma'am Mary Jean Escamilla. Hello, Ma'am Jean. TV Mix. Good evening. Ayoko na maliit ang... Hola, hola. Dahil action ako. At hindi mo Hello, gusto Ma'am na- Jean. Good evening. Ma'am Jeloy. Sige na. Natawa ako kay Ma'am Mary Jean. Good evening po, Ma'am Jeloy, Ma'am Jean. Wala nang gulo sa lugar mo. Tambay po si Ma'am Jean. Okay, Ma'am Jean. Thank you. Unahin muna si Mami. Maraming salamat, Mayor. Mag-play muna ako dito sa nauna, Ma'am Jean, ha? Ma'am Jeloy. And then kayo sunod. Unahin ko muna si All About Food in Travel. Very delicious. It's a butter chicken in the kitchen. Ano pa? Arlen D, good evening. Bell 2. Thank you so much. Butter chicken. Umalis na yata si ano, Walang silbi. si All About Food. Cheloy, Ma'am Chin. Butter chicken. Ah, coated with flour, egg. Set aside. After 5 minutes or 10 minutes or 13 or 15 or more, here it is. Here it is. Tama pa, Ma'am Jeloy. Natawa ako. Harang! Belmix TV, thank you. Baby Bear. Thank you sa paharang. Buttered chicken ni Ma'am. All About Food in Travel. Ma'am Rakitera Angeloy, good evening. Busy Ma'am Lynn. Kamusta si Maldita? Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Umalis ba si Maldita? Ma'am Rakitera Besta. Nakaporma ka ngayon. Kung ako'y nakaawin, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at tumunlad. Tatakling kong David. Supremo, Senado, Oh. Liga David. Number 35. Done na ang buttered chicken ni Ma'am All About Food. Dolores D, good evening. Ma'am Lynn, asan na si Maldita? Malis ba si Maldita? Chemically interrupt straighten bones, joints, and muscles. Make a difference in just Kumain na ba kayo, Ma'am Jean, Ma'am Lynn, Busbel? Tatapusin ko lang yung kay All About Food and Travel. Hindi mo bitin? Hindi ko alam. Sa extra rice, sarap ulam. Daming sangkap, oh. Ng mag-savor, sulit mo sa Daming bilis. kamatis. 99 pesos lang. Onions. Okay. Anong luto to ni All About Food? Oh, chicken ulit. Okay. I-garnish niya yung sauce doon sa buttered chicken. Ang daming butter. Parang
garnish niya to. Garnish niya sa chicken. Hi, Ma'am Lynn. Kamusta ka na, Ma'am Lynn? Yan. Yan yung chicken niya kanina. Study time. Good evening, Ma'am Lynn. Kamusta? Umalis ba si Maldita? Kumain ka na, Ma'am Lynn? Gulay pa naman yung ano mo. Gulay naman siguro yung ulam mo. Helps promote youthful looking skin, reduce wrinkles, and fade age spots. That's the power of Tapos astaxanthin. ano tong nilagay ni All About Food? Dad can make dishes special with Latest Choice, the #1 mayo with best quality ingredients, 100% farm fresh eggs. Wow! Sarap! Special. Ladies' Choice. Sisira ng Francis ko ito ng Pino? Ano? Makilala ko kayo? Mga tol, ano pa pong may paglilingkod ko sa inyo? Senador. First day taping. Pero ang may last name ng buhok. Sunsilk with active infusion. Coconut oils, Mm. vitamins, and proteins para all day smooth and hair na may Ay, Walang parang action. Sunsilk with active anong nationality si Ma'am All About Food? Ball is stuck. Indian. Gains go faster. Indian. Bring it down with water. Yay! Wow. Similac gains go Maraming without sauce ang kanyang supports faster chicken. reactions for faster learning. Sabi ni Parang Doc, curry. Minsan Parang chicken curry sa atin. Mag-exercise. Wala lang ano. Sabi ni Doc, sleep Wala early. lang Uy, Ay, patatas at saka carrots. Unahin ang immune system. Immune Pro every day. Done! C at zinc. Tulong para balik 100% immune. Next, buti ba nire-remind mo si sabi. Sabi nito, Magtiwala sa Pro. Sabi nito, Immune Pro every day. ang gagawin lang yan. Lee Song Son TV. Sandala ng maliliit nating kababayan. Lee Song Son TV. Umalis na yata si Lee Song Son. Ang party list, nakakampi ng inapi. Saan ka pa? Access party list ka na. Narito na ang totoong number 1. Ako, at ang CDO Fantastic Tocino. Na-serve namin ang #1 Corona dahil gawa ito sa 100% young pork. Kaya may tamang lambot at sarap ng tocino. Fantastic talaga! Fantastic. The people have spoken. Fantastic ang #1 tocino. Next, Lee Song Son TV. Dito ka na sa #1. Fantastic! Does damage build up in your hair? Say no more. New Dove Hyaluronide Treatment Mask with hyaluron-ceramide penetrates hair strands to reverse 10 signs of damage buildup. Lumayas na si Lee Song Son. New Dove Intense Repair. Sige lang, i-play ko lang yung channel. Yung video niya. Lee Song Son playing Dynasty Warriors for Extreme Legend. Play the Southern Middle Battle. 156 views. Hindi man ako kaintindi. Sinisang inya language. Oy. Chinese. Para kaya ako ng Chinese language. Pamamanhid at tusok-tusok, take Dr. Prescribed Neurobion. Watching It's 4 times B12 Lee versus Song generic B Son. vitamins brand. Helps relieve these symptoms of nerve damage. Ask your pharmacist for Neurobion. Meron ka bang gawa at gagawin? Kilala ko ba? Enjoy the refreshing sweet flavors of Sanyo flavored beers, apple, lemon, and lychee. Si Claire, you're the one that got away with the last apple. Akin yun eh.
Your playground? Now online. Bet88 has over 1,500 games, secure and fast gameplays. Meron pang play for fun option to try all the Next, games. si Mike Tina. May ano yata si Mike Tina. Mag-Viva Light. Viva Light is most prescribed to help prevent dehydration. Mag-ingat sa dehydration mo, Viva Light! From Taisho. Sobrang init. Mag-ingat sa dehydration. Mom, Viva Light. Viva Light is most prescribed to help prevent dehydration. Mag-ingat sa dehydration mo, Viva Light! From Taisho. This is a burger. And here's one from Food Panda with 100 pesos off. Wow, sarap ng burger. Now that tastes like a good deal. Use code PANDA100 and enjoy 100 pesos off. Yes to fresh with Mentos candy. Basketball has always been a big part of my life. To be great, to be good at everything. If you're passionate about something, you really don't like to lose. It's game day with Bet88 Sports. Bet88.ph. Ano totoo sinasabi mo? Ano totoo mahal mo ang nanay ko? Dahil kapag binukog mo siya, at sinaktan mo ulit, hindi mo bubuo ang pamilya natin. At hindi ako sasama sa'yo. Naintindihan kita. Naintindihan kita tungkol. Gusto mo makita ang gabi ni Monique. Ano nangyari yun? Paano mo nalaman kung saan nakatingin si Mocha? Ako ang nagbibig kay Mocha. Ako rin ang dahilan kung bakit siya namatay. Kaya ako nakakalap kung nasan siya. Si Olga ang nakakaram nito. Dito siya inilibing sa pangura namin. May nagsabi sa kanya saan siya inilibing. Masasi mo ako. Sumunod ka sa akin. Lisongson TV, naka almost 6 minutes na ako sa iyo. Bigyan ko naman ng time yung iba. Next, si Mike Tina. So, nakatamsak na ako sa iyo. Nakatamsak na. Gana po ako sa iyo, Lisongson.
Tinago ni Olga ang labing unik dito. Para insultuin ako. Just 1 hour, Ma'am Mike Tina. Baby Park Hotel. I gave her a final Wow, ang resting gwapo place. ng partner ni Mike Tina. Namatay siya Mrs. Frias. Dahil alam niya ang pangalan ko, Alberto Frias. Huli na nalaman niya ang tunay kong pagkatao. Huwag mo sisihin ang sarili mo. Tumal. Alam kong minahal mo rin siya. Don't worry. I'm sure. Matatahimik na ang kaluluwa ni Monique. Dahil nandito ka na. Bibigyan kita ng pagkakataon makasama siya. Bila pa ata sa pagito. Alam mo naman na sinasamba kita eh. Salamat na po na. Ramdam na ramdam to yung pagmamahal mo pa ako sa akin. Dahil lagi ka lang siya. Minsan, ako pinabayaan. Lagi mo na nga nang binubus yung buhay mo para sa akin eh. Pasalamat naman ako sa Diyos. Nabigyan pa ako ng pagkakataon ni Terapos ko. Kung gano'n dito ka ba? Hindi ko alam kung paano ko tatanggapin na wala ka na. Hanggang ngayon. Napakasakit pa rin sa puso ko. Hindi ko akalain na ang sarili ko, Mama. Ang siyang magiging kaagaw ko sa puso mo. Siguro, panahon na para tanggapin ko na wala ka na. Pero gusto kong malaman mo na mahal kita. Dan, Mike Tina. Hindi kita makakalimutan mo ka. Mary Jane is coming. Modus ko, no? Magkakasabot na yung lahat mo. Uy, hindi naman. Mga tao ng pulis ko. Sige. Saan na sinakalaya puso? Wala po. Since Mary Jane is coming. Pumesto ka doon. Para sa pamilya mo yan. Ano po eh, pusong nagpapasalamat din sa inyo. At pagdating sa serbisyo publiko ng pamilya Guerrero, ang numero 1. Inihanda namin lahat ang kaharian nito para sa paglaman ng mga Montenegro.
Playing Ma'am Jean. Ay, hindi. Ma'am Cheloy pala. Tinatanggap ko na mapamilya sa pamilya mo din eh. Salamat sa pagtanggap mo. Alam, Dito ako sa channel ni Ma'am Jean. sa aking mga makapangyarihang kaibigan. Ma'am Jean, now playing. Ano ba kung pulis ka sa safe house natin? Pero nasa kanila yung hardware. Ano meron sa hotel? Boss, may tayo dito. Sandali, boss. Sa maintenance room. No! Brothers in. And then Keon Johnson would not allow him to regain position on Dito na muna ako sa channel mo, Ma'am Jean. Summer na, sa gusto swimming. Dito na kayo sigurado mag-enjoy kayo. 14 views, Ma'am Jean. Sea breeze. Ano ba nangyari sa contractor mo? Munyos, sila lang ibang nagkakamatay na naman. Malamang munyos na lang sila. Maniloksin, kapag nabuhay pa si Munyos, sasakit ako pati ikaw! Yes.
Walang pwedeng ibang alam na magkasama tayo. Mas kilala. Saan di tayo pupunta na pumasahe? Sa kapagkain, baka magugutom na po kayo. Sabi ng umat, hindi na ba niya tuloy yung kaso? Inisip sila ng abogado niya. Ayaw na mag-usap. Ayaw mag-usap, Grace, pa rin ba kita? Tungkol sa relasyon mo kay Grace, limang taon na isinapakaraw niya 12 anos sa bahay. Sa lalagang tama, 3 araw siya nasa ospital. Pero di lang kalito pinalampas mo. Kahit yung bata walang talagang nalang. Papangalan mo din. Huwag na lang yung bata mo na. O ito, 4 na taon, naglalaro niya sa tapat ng bahay. Yung pinagsisipa mo dahil nalinhanan ka. Na-istorbo yung tulog mo. Gagawin ko. Bastos yung bata mo yun. Hindi mo rin pagkakilin si Grace. Binubukpot kapag may ginawang ginugusto. Wala kang ginagawa masama kay Grace. Parang anak ang tuloy sa batang yun. Nakikita mo magpasasapa. Kaya ka na sumunod sa social services. May nakalagay din yung kakagaya kayo ng pinatago siya mga ano ba talaga ginawa mo dito? Nagsuot ano gusto mong palakas? Sabi ko lang, di ba? Wala akong masama dito ba? Ako yung pinag-iinita. Ipilit ito ng pagkakataon siya. Malalamit na nalaman nila ito. Kapag nga ako nagsisimulit, mas nalaman nila ito siya. Wala ka ba matunayan sa akin dahil wala akong ginagawang masama sa bata. Wala akong ginagawang masama. Parang masyado na natang mababa. Ay, yaw na na talaga yung mom. May bagong model na kasi ang brand mo yan. Kaya, mura na lang abentahan ng mga ganyang model. Ano ba yung tasa mo pa? 7K. Gusto niyo ba yung na sa iba? Mataas na ang sulit mo sa inyo. Ate Ganda! Ate Ganda! Di ba ikaw yung may ginagantang cellphone? Oo. Eh, dito, bibili na ni Manong sa kabila. Tara, Ate Ganda! Madali lang. Sa akin na ibenta. Kahit na ako sa 8K. Hindi! Iwanong na lang. 9K, bili ko rin. 10K. Salamat. Kamusta ka siya? Approve! Kasya po! Salamat po. Halika na. Kumain na muna tayo. Kaya kaya lang, darating na rin yung bus. Saka na muna.
Ayoko po kumain. Grace, anong ayaw mo? Ito lang ang meron tayo kumain ka. Grace, ano ba? Bakit mo ginawa yan? Hindi ko ikit ayaw may pagkain tatapos mo. Tama ba yun? Hindi po. Kinain po siya ni Tito Chito. Grace, alam mo, hindi ko naisip sabihin ko. Pasensya ka na. Siya yung alaga mo, di ba? Tara, wala kang pera. Ano? Bakit? Napaaway ako. Puro mo pinagsasabi sa akin tungkol sa anak mo. Kung tingkal pa kung nakakabang ka, kailangan ko ng 40 para makapagpiyansa. Kailangan ko makaalis sa ganito. Chito, wala akong pera. Alam mo nung hinahanap ko si Grace, di ba? Pagkatapos natanggal pa ako sa trabaho. Saan ako kukuha ang pera? Hindi sana. Ako pag-iisipin mo. Ha? Nakukuha ako. Gawin mo ng paraan. Hello, Chito. Hello. Ikaw si Sara Banana? Oo, bakit no? Ako si Miranda Valdez. Pwede ka bang ma-interview? Naghahanap ko ako ng isang talento kung saan hindi lang makakapsyon ang puso ng Pinoy, kundi ang global stage. Cute sweet baby. The new Jet Anime Idol, Connie Pangilinan. Para sa biggest power comeback season ng Pilipinas Got Talent. Sa gitna ng magulo mo, kanino matatapos? Kanino ka magulit ang lakas? Sino ang iyong tagapagligtas? Parehas tayong nabuhay. Hindi ka ba naniniwala sa Diyos? Pero magpakita ka sa akin. Ang dami kong tanong sa'yo. Narinig ko ako. Dahil ang siya ang oras. Huwag kang mamamba. Mondays to Sundays, 8:15 p.m. Patikim! Ang lasa! Ilan sa buong? Baka naiwan ang pace. Mas proud ka sa linis ko. Tanggal siya po. Pero sa ng pace. Isang patay. Isang kapulo. Itinanggalin ako dahil sa driver sa tubo. Magtusir ang forte. Release ang non-stop ubo. Nagsakit sa kakaubo. Tusir ang forte. Hindi na yan. Increase germs at the kid feel aircon cool. Safeguard extra strong cool. Germs off, aircon cool on. Lunch? Budget ko dito lang ha. Pero ang sarap sana ako dito. Got you. All new Jollibee Chicken Filet.